Good morning, tropa. Yan. So, uwi tayo sa kabila ngayon. Kasi gamitin natin si Pat. Sigurado hindi yun mawa one click start kasi 3 weeks na atang hindi napaandar, tapos na start man lang. Ito na tayo sa kanya ngayon. See you. First start. Nag-start naman agad. Salpak na natin to. Shit, may tae. Yan. Sakto kayo. Fit. Perfect fit yung spline. Lang. Ayan. Napakan ko pa. Hindi pala. Saan ko nilagay yung cornicals? Yun. Dahilan ba't natin gagamitin si Pat ngayon kasi pupunta ako sa Camp 7 kila Neil. Meron siyang pang welding. Welding na namin yung bucketseat, yung bracket, yung railings i-modify namin para magkasya sa pang EF. Na rin pala natin kahapon yung railings ng Z2 natin. Nakuha na natin kahapon kay Ian and like story. So sana mamaya makabit na natin. Yan. Nandito na tayo kay Pat. No interior. Yo. Tara.
Dami yata pinapakarga to ah. So papunta na tayo kay Neil. Kakakabit na natin yung Zeta. Sana makabit natin ngayon. Update ko kayo mamaya. Tapos na yung meeting ng CNS kasi. Sige, hintayin na natin si Neil. Hindi ko may pasok kasi may sasakyan na nakaharang. Yan na pala siya eh. Nyangay. Mag-isa ko to ng mga message si David susunod. Hindi to, sige kanino ba to? Di ba ito yung sa tito mo? Hindi, red yung sa tito ko eh. Tsaka yun oh. Hindi sa inyo to? Kaso siya tol, kaso tatama na yung mags ko dito eh. Patigin yun, natabi na lang kayo. Wala namang lalabas, Oo, papasok. Gamit na. Andyan lahat ng angkal ko eh. Wala. Papa mo dyan, Oo, andyan. mabuti ng safe. Oo. Baklasin garod muna natin yung upuan. Kasi David. Dito magpa-family day pa kasi sila. Ano, ito yung papalit ko. Napakasimple lang, tangina. Diba? Fuel pack. Saka filter. Sabihin ko. Alam mo naman kasi upuan ko tol oh. Tangina mo, tik na yung auto yung ano, sayote. Gago, basag, Basag yun. Basag yan. Din, tangina yan. Sayote yan. Sayote ba? Ayun yung makit. Yan tol. Yakyat ko ata tol ah. Kanino ba to? Ewan ko, siguro sa uncle ko. Ewan ko, maybe. Di ba hindi naman ganito yung sa uncle mo? Red nga. O Hindi, red? pero may bisita kami dun eh. Baka sa uncle ko isa, ewan ko. Kasya sana kung nakagilid pa dun. Feel ko Nga uncle ngay, ko say yun. hello to the vlog tol. Yan na ba yun? What's up? That's why I fucked your bitch, you fat motherfucker. Tanggalin lang natin yung upuan. Tangin to, lawakan mo nga. Pag ganyan. The hounds.
bagong lipunan. Ang ina, anting-anting mo to, Remil. Ito yung anting-anting mo dito. Sabi na tol, sobrang dumi oh. Ano mo naman yan? Ito na, babalik ko na yung anting-anting mo. Kailangan ilagay mo sa bagong upuan mo, Tol, kasi anting Babalik natin. Oo. Kasama siya. Dumi oh. So, parang you know, bucket seat upgraded. Weight reduction 101, kuya. Ow, pop, Tol, mataas. Tol, kaysa nasa floor ka. Putang ina mo. Hindi abot tol. Kailangan maliit na upuan. Taas mo yung manibela mo. Wala tol, di na natataas. Tangin ng taas, saglit. Kahit ano lang. Wait lang. Ang taas na upuan. Gago! Wait lang. Nakatay solusyon. Talo, bangko na lang, ganun. Yung toolbox ko sana na lang yung upuan mo eh. Ito na lang ang upuan mo. Tapos i-guide naman kita eh. Konting left or konting right. Okay? Sa baba wala na. Wala na. Inang monoblock. Tol, dapat nandito ka sa likod. Sasandalan ko yung tuhod mo. Hindi gago, kaya mo na yan, i-guide kita. Mas madali yung i-guide kita, tol. Oh, galingan mo, putang ina mo ka. Diretso! Di mo. Dito na. Dito na sa kamera. Alas mo tulasan.
rin natin. Ride Zeta 2. Nakabit na natin yung Ride Zeta natin, no. Yan. Stock railings, bracket galing kay Ian. Thank you, tol. Ayos na. Tapos na natin yung bucket seat ikabit. Next naman ito, BWS ni Neil. Oh, dami na, oh. Smile for the camera, tol. Big wheel scooter. Ang ginagawa mo dyan, kuya? Ito nilalagyan ko ng turbo. Dagdag sipol ba yan? Oo. Lagyan ko siya ng High turbo. ace. Shout out sa mga naka-high ace dyan, yung may sipol. Oo. Bad trip yung mga yun, no? Shit, sulit kahit hindi. Mga taxi. Yung, lalo na pagpaahon, shit, tapos hataw pa sila. Kala mo naman may naidagdag sa bilis. So, yeah, there you go ahead. More power, baby! Uncle Sundays. Ha!